Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Jeff Horn, sobrang bilib sa pagiging immortal ni Manny Pacquiao. Na-interview itong si Jeff Horn ng Fox Sport. Sabi niya, nagsimula lang daw sa flyweight si Pacquiao at pataas ng pataas ito ng division, sabay tinatalo ang mga kalaban. Walang kinakatakutan, lumalaban daw ito kahit di siguradong mananalo sa mga mata ng karamihan, lalo na't malalaki ang kalaban, pero ang resulta daw ay kabaliktaran, panalo pa rin daw si Pacman. Di daw madali ang pag-akyat ng timbang, sinubukan na daw niya ito nung umakyat siya sa middleweight kontra kay Zerafa. Mahirap daw talaga, kaya nasabi niyang ultimate professional boxer daw si Pacman. Napaka-hardworking, lalo na sa training. Dagdag pa niya, nagsimula sa wala si Pacquiao at dahil sa pagiging hardworker nito at sa pagkasa kahit kanino, kaya siya sumikat ng husto. Sabi pa niya, kumpiyansa lang daw siguro si Pacquiao sa kanya noon nung naglaban sila dahil sa di pa daw siya sikat, kaya nangyari ang isa sa biggest upset in boxing history. Marami ang nagsasabing patapos na daw ang karera ni Pacman, kahit nga daw noong laban nila ay wala na daw sa prime si Pacquiao, pero marami ang nagkamali dahil kahit natalo at nakuha daw niya ang titulo, nagbalik pa rin daw si Pacquiao, nakuha ang titulo ni Matisi, tinalo si Broner at pati ang undefeated na si Turman. Napaka-impresibo daw talaga. Manunood din daw siya sa laban kontra kay Ugas dahil baka ito na daw ang huling laban ni Pacquiao. Kahit maraming tao ang patuloy na nagsasabing patapos na ang karera ni Pacman, ay patuloy din naman daw na tinatalo nito ang bawat makakalaban sa bakbakan. Extraordinary daw ang nagawa ni Pacquiao. Sa kabilang banda naman mga pre, patuloy pa ring pinapainit at kinukutsa pa ni Casimero itong si Donaire at Naoya Inoue. Ito ay matapos niyang talunin si Rigondo na matatanda ang tumalo kay Donaire noon. Sinabihan niya si Donaire ngayon na kung hindi ba daw ito nahihiya na ang nangbugbog sa kanya noon na si Rigondo ay papatulugin daw sana niya, kung di lang daw ito takbo ng takbo. Mahina lang daw pala yung nangbugbog at tumalo kay Donaire, habang nanatiling tahimik naman ang kampo ni Nonito Donaire mga pre. Aminado din si Casimero na hindi naging maganda ang resulta ng laban nila ni Rigondo. Panay takbo lang daw ito. Maraming fans ang hindi natuwa at kahit siya mismo ay hindi natuwa sa labang binigay ni Rigondo sa kanya. Sinabihan pa umano niya si Rigo na huwag tumakbo para di makatulog ang mga tao. Matapos ang laban nila ni Rigo ay target umano ng kampo ni Casimero, sina Donaire at Naoya Inoue. Handa na daw siya sa totoong bakbakan kahit sino sa dalawa. Kahit pa daw mismo sa bahay ni Naoya at kahit pa daw sabay sina Donaire at Naoya sa ibabaw ng lona ay kakasahan daw niya. Di naman daw siya hambog mga pre dahil tinatakbuhan naman daw talaga siya ni Donaire at Naoya Inoue. Second Donaire and next Naoya Inoue. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.